Rochelle and welcome to my channel. So today's video ay magkakaroon po kami ng social experiment. It is all about the gender equality. Ayan. So dapat wala tayong diskriminasyon sa lahat ng genders. We love all genders. And this video is all about the gender equality nga. Dapat natin ang bawat isa dahil lahat tayo ay ginawa ng Diyos. So let's start. Ay, okay, wait lang ha. So ang gagawin natin ngayon ay magkakaroon tayo ng social experiment nga. Tapos alamin natin kung ilang tao ang nagmamahal sa atin. Oh, talaga? Ilang tao yung nagmamahal sa atin? Ay, sa akin? Dapat isa lang, Diyos. Hindi. So ayan, simulan na natin ang ating experiment. Paalam! Guys, so ayun, before I proceed to this video, or before you proceed watching this video, I have something to tell you guys. Disclaimer lang po dito sa video na mapapanood ninyo kung kayo po ay hindi sang-ayon or hindi kayo medyo sang-ayon dito sa video na to, kasi this is all about supporting all the genders, whatever the preference they have. So, kung hindi po kayo sang-ayon, hindi nyo gusto itong video ito, please respect. I need just a respect na lang po. At, ayun, so, wag nyo na lang po panoorin pag hindi nyo po bet itong video ito. So, in my own opinion naman, lahat, I respect all the genders and whatever preference they have. I should respect them. This is my own opinion kasi, alam mo yun, ayun yung pinili nila. I respect them as long as they're not having trouble, they're not causing trouble to anyone, hindi sila nangaapak ng ibang tao, at hindi sila salot sa lipunan o sa mundo. Ayun. So, I love them, whatever they are, unless they don't harm you. Okay? That's my own opinion. So, guys, in this video, our goal is to have at least 30 person or people na yayakap kay Nico. Ayun. So, kung gusto niyo malaman kung nakuha ba namin yon in just 27 minutes, kung nakakuha ba kami ng 30 tao. So, para malaman niyo kung nakakuha kami, just keep on watching. Ready, yun na-adjust ko ka kanina. Ayan na. Magpa-practice na kung saan lugar. Ano, game ka na ba? Gina. Game ka na ba? Baka mawala Gina? pa kapal ng mukha ko. Gina, kayang-kaya. Ibag ko nandito. Ayun yung sila. Ayan po, nagsisimula na sila. Naghahanap na sila ng kanilang pwesto kung saan. Ayan. So, ayan na. So, ayun na, antayin na natin. Okay? We are here nga pala inside in Antipolo Plaza in front of the GAD, the Gender Advocacy and Development Center. Ayan. Wala pa din hanggang ngayon. After 1 hour, wala pa rin. So, titingnan natin kung ayan, nagkanta tumba-tumba na. Wala pa ding nangyayari. Oh my God. Lapit na po kayo. All we need is just a hug.
Akala ko talaga hihag na siya, hindi pala. Ang cute ng bata, nag-hug siya. Mukhang sinasabihan pa niya yung isang matanda, i-hug siya. Shy na shy lang siya. Tuwag lang siya. Hug niyo na please. Hug niyo na. Ayan na! Uy, thank you. Thank you guys. Thank you. Ayan. Talagang maraming talaga nagmamahal sa atin. Ay, it's nice. This video is so really hard. Ay, thank you so much. Guys. Thank you. Ayan. So, this is the best experiment. Kasi dito mo malalaman talaga na dapat talaga wala tayong pinipiling kasarian. Kasi we should accept whatever preference they have. Ay! Thank you so much. Ayan, nag-hug na rin siya sa wakas. Ayaw niya. Let's respect them. So talagang tinarget ng pinakagitna ng plaza ng Antipolo for this experiment. This is a social experiment. This one is Minoa. How people.
of each other. Whatever preference they have. Sobrang pagmahal ang mga tao sa Antipolo, promise. Hi, over here. Hi. Kamusta? Hi. Okay. Ay, may nakilala kami. Kilala mo ba siya? Yes. Classmate ko siya ng high school. You should hug him. I think I would. Yeah. Yeah, I think I will. You would. Thank you so much. Thank you. So, yun. Thank you very much. Ayan, nangangalay na siya kakatayo. Pero, nahihirapan pa rin, hindi susuko. Go first.
center, Antipolo pa din. So we were just, ayun, transferring the files because the storage is full. So, titignan natin dito kung meron tayong... Bili mo din sa atin. At Michelle, ikaw. Ay, hindi na lang ayun ang Guys! So, ngayon, nandito na ako ulit sa school. Ayan, dumalik na. At natapos na rin yung pag-film namin nung... Ano ba yun? Social experiment. Ayun. So, maganda naman yung kinalabasan. Maganda. As in, natuwa ako. I was so happy when I see them hugging Nico. Anong natutunan mo? Yan. And I learned that all Antipoleños are loving and kind. There are a lot of Antipoleños who are very, very supportive. Supportive? Paano? So, ngayon, dahil natapos na, hihingian natin ng ano ba? Ng salita. ng salita. Ang ating pinaka main character in the story. Which is, siya po pala si Nico. Nico. Ayan. So, ito siya. Ano naman ang masasabi mo doon sa ginawa mo? Nakakahiya siya unang-una. Kakahiya. Pero, nung nagsimula nang yumakap yung mga tao, nakakatuwa siya. Kasi hindi mo ine-expect na mayayakap sa'yo. Lalo na tas nakapiring ka, di mo alam na may lalapit sa'yo. Di mo alam na may mga tao pa palang susuporta kung at hindi magja-judge. Yayakapin ka para tulungan tulungan ka na iparamdam na hindi ka nag-iisa sa mundo. Yon. Sana ang pwede mong bigay na aral? Anong aral doon sa ginawa mo? Aral na magtiwala ka dahil tulad nga ng ginawa ko, hindi mo alam kung sino yung lalapit sa'yo para iparamdam na maging matatag ka at tutulungan ka nila at nandyan lang sila. Hindi mo alam na nandyan sila. Okay. Tungkol ba saan yun? About siya sa gender equality at sa pagpapakita na may mga tao na hindi magkakatulad pero nasa iisang lugar lang pala. So, magpasalamat ka dun sa mga taong nag-hug sa'yo, sa mga taong hindi mo akalain na, oh my God. Yes, salamat sa lahat ng yumakap at nag-holding hands. Nag-holding hands kanila kasi nahiya sila kasi big boyfriend daw iba. Chos. Ayun, salamat sa lahat ng tao, sa lahat ng Antipoleños na nagpakita ng suporta sa lahat ng gender sa mundo. Salamat. Bye! So, ayun na guys. Doon na nagtatapos ang ating video for today. Ayan, so sana meron kayong natutunan. This is all about the gender equality. So, kailangan natin respect ang bawat isa, kung ano man yung mga preference nila. Ayun. Respect lang po ang kailangan natin. So, disclaimer lang po sa video ito, kung kayo po ay medyo hindi ayon dito sa ginawa naming video. So, pasensya na po. Please respect na lang po. So, yun. So, maraming salamat sa panonood. Sana ay nag-enjoy kayo. At kung nagustuhan nyo ang video ito, i-click ang thumbs up button. At sa mga lahat na po na hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe to my channel. It's me, Michelle. Thank you guys for watching. God bless you all. Mwah!